message yun sa message ni mong tere. Hindi. Ba, ano? Tibay ng loob. Tibay ng loob. Tapos damdamin. Kailangan tibay ng loob. Kung mayroon pagsubok nga. Hi guys, good morning. Agosto 28 na karon dya. Kanang salamat sa Ginoo kayo aning uwan. Dya amang kasada daryo kadji init. Ayunit kadji dangeg dya kamong luog kanang kanag mga nagtrabaho dari guys. Sige na mo ganhit ay. Ha? Sige na man ngari. Gimingaw de katay, gimingaw. Ang ako nga natin. Kakay namin. Kami nakatatay be. O pamin. Nanay. Wala ka sa nanay. Ayaw tayo ba? Sagbiro na dyan sa tag-jaga-jaga. Gaya mo kita. Parang dyan mo kita ang kapirwaman mamin mo. Amin na rin itong lolo. Bubinaklit man pare harapan mo kurma. Patawaran na itong apuhan. Tingkin? Dil, Abril na. Si gaya lang nabugan na. Hila ma. Naglawas. Tao. Balibangi ko ni. Ato nanay be. Ali. Puy talaga ito. Pag dito, 10. Upo ka dyan. Bakit nagkatagalog? Pwede makahingi ko ng ano saging? Kuha ka dyan. Dali. Ano ito dito sa banana o saging? Banana sa bukol. Lingkod di boy. Lingkod. Sabi kape. Mais para pa. Uja. Kini. Nagibidyohan. Magod. Kini. Banana ni. Uja sa bugnaw. Uja. Hindi boy. Di ka ngilon na skipper. Di na bugnaw. Inja. Init. Di man na bugnong saging. Luto di ay. Perte. Perte na naman di saging. Naghuhuk ka na naman ko. Nay. Hindi naman sa pagpinggit. Di ka mang regard si Tiri. Di bitaw. Kamusta bitaw? Hindi tiray. Hindi tiray bitaw. Hindi sa pagpinggit. Di mo ni kinabuhi. Kuhan ba ka nunay? Sa makuan pa rin na. Mga bitaw ikaw na di. Ang itsuan ba manatis yawa ko siya na number ni Tiri. Ingin sa sig. Buto ko. Bitaw nga ko tayo maluloy niya kasi bitaw hindi tiray. Pag ako bitaw. Kasi magalian. Ay, nga na, gusto nila. Di ang baga, malaman. Ang baga, ang nagtiray. Hay baga, kasing-kasing mong ihatag. Di, baga ako. Gamay naman ng kulit. Sige, makugin na. Ako din, nagkinaman ko niya. Baga po. Alin na Queen, nga anak Queen. Bita. Na. Waga di udah sa. Ako na sila, di ko pala tao. Ikaw, nagkajit na mag-gubog. Kaya mga tajit na gubog di ay kaponsensya. Kamusta ako kaya sumsuong. Grabe na sa exhibition no, musta ako kabi mura na So ako siya. Kaya kabuha na. So ako siya lahat. Tak, kuhalan sila. Ingano rin ako siya. Pero di ang harap na puro. Ingano puro. Di rin magsaga-saga. Kung matupig na wala yung batak. Saan ka Garisling. ay, mansubitang na sa tangan. Sa pamilya Burato at sa Sinday. Ay sila si Nanay, si Brother Pamilya. Ate Monica, o si Inday, ay si Pinay, o si Pinay, magandang tawag ni Queenie. Masay tawag mo Queen eh? Pinay, ang si Tiray. Aw, Pinay yung Tiray. Anay, Pinay. Ang si Tere, Tiray. Sana naman. Ang si Florame, Floray. Pluray, mangguto ang tawag Pluray. Sa message ni mong Tere. Hindi. Ba, ano? Tibay ng loob. Tibay ng Tapos loob. damdamin. Kailangan tibay ng loob. Kung mayroon pagsubok nga. Ang liwanag ay di magtagal at muli pagmasal.
Ikot ng mundo, di. Kaya nga silang binungan ko. Seryoso man ko. Ikot ng mundo, huwag ikutin. Ituyok ra. Piganting kasawian. Nandungan na sa Alin sa mga paghati? birthday night. Basta maghintay lang. Madyo ka. Ang ginigali. Kailangan day, detiray, kailangan tibay. Tibay ng loob. At saka, lalo po, Lakasan ng loob. at saka lalo po sa nagsuporta niya, salamat po. Salamat sa suporta ni Detiray. At saka lalo po sa lahat po. Pag mayroon pa man mayroon pa man dumating, at saka lalo po, thank you po. Sa lahat po. Thank you po. Ayaw ko nang, hindi ko na ipagpatuloy ko yung salita ko kasi, nako, kahit ganito man ako, makaiyak naman talaga ako. Tuon dag sipon na labas sa lamesa. Uy, bayag! Hindi na, magkutsara isahod. Nailuto. Tagbuan na yung saging. Ha? Tagbuan ka na. Kasi sama niya. Ako to lang, pepino. Matoy ba? Ay, ko na noy, tino. Ito sa ikuan. Yung manati siya, nang. Natiri diya, nang. Kita ka nang, makakain ko dari. Nga pamilya na ko sa ilang. Pamilya sa pamilya. Nananay. Di na ko di ko makaingan niya, ingan na ron. Ang sawa sa manangilin. Adyo, anak ko rin. Pamilya, mawala niya kadagalan dari. Nang, notice yan, tino. Dai wilde. Dong, muray kadagalan na dari. Muray yun sa pon, guys. Buat ko sa silingan. Ito, di, mangko, dara na. Bisa, dara. Aga ka biliban, maju pagtagal mo ba daw? Mararal, iksuon pagtanaw nila nila. Ang iksuon, ang pagtanaw nila na, o huwag mo nang iksuon. Pamilya. Pagpamilya, di mo lang, Willie William nang, nadas ko nang, si Detere. Atagan mo ng biron. Okay, number ni Tere. Ha? Mo kay messenger man mo kontak. Di, at ko, nilaman mo. Latino. Hey guys, sige, samog si Aliana nga, patawagan ko ng isang mama kay gimingaw ko na sa sadang inahan. Ganina pa na sila, sige kuhit nga, patawagan ko ng isang mama kay dugay ko na muuli. What's day? Nananak? Nanaday? Green na. Gimingaw na di ka, day? Gimingaw na di ka? Kaya doon ko na may uli may isa. Ang tubog. Taka na kayong number na lang. Katire! Opa. Busy. Alam mo na kay busy man, day. Andiyan na naman, day. Nalapyat yun eh. Karon tang panahon na, guys. Kabibo man ta may ugo pas. Lagi na itawo estiri. Kay ting panguli marag hang mga igsuon. Ngaron nga Agosto 28 na jud mi dari nakatapok unta nung panahon na kaso karon. Tipid-tipid jaga jud mi kay para sa jang operasyon. Pagod pista ron, guys, ginagmay ra kaazo ang pang pahinungod sa among kapilya. Tini. Ako yung naghugas ang plato sa init. Busy ron, day, kasi nag-admit na ron tita Tiri, day. Nag-admit na ron. Siguro po. Lunes man ron. Hey guys, grasya, ni abot ya. Hey guys, ka. Mga ang tagsalad kay Garabi, kasi yung kainit. Ay guys, ang naya guys, Dahil lang sabi. Kilid sa luto? Di, na naman sa kagawad buning. Katong atong ipatalong sud ba? Kanang, diha. Kumaila din na. Kari mo tayo gahi. Makabre ka tay? Abri ko, anto mo eh. Gahi ay, kay ang ikosang naong ay. Salamat ay. Ay! Ang grasyan kasi may dari lubog-lubog sa nangka.
Init na lagi ay. Init bitaw. Ay, init. Rinita. Ate oh. Aha, gahi. Init ba kuan? Gahi mo. Kari sa akin bro gahi. Kare. Mau makuram Ay, gidaw ka salamat. Skin Hindi mo di. ano eh. Kuan ka ng Cebuana. Kanang gahi, aho. Ay, ito na. Dadi ko, mo. Puro manihumok ng kuan kagawad. Wala ka di gahi. Kanin. Angay ka ba? Akan eh. Kare, aho. Kay daghagkuan. Latay mo nga sa misod. Ka. Ay, salamat ay. Panda, agi ikaw. Ika. Bang makeup. Ate, hanap sa isuman si dati, me. Sa akin. Gaway sila sluwi pag-istorya, ate, me. Kaya kaya deres. Hirin saka Julie. Hindi tayo muli, padulong tayo. Padung naman muli dali tayo. Sa kayo na magsiris tayo. Kisengon. Ate Julie, pagsiris tayo. Ha? Hindi eh. Day, ulit na mi, day. Babay, may ka? Masay mong ipakuha. Ano ka na ba ka nang guwag? Dagko ka nang lupa, ate. Mamait ka. Kanang guwang kang dagko. Dati ko dagko na pa ka nang guwag. Dagko ka nang lupa, ate, me, ha? Hello? Na, di maabot. Kana diha. Sige na, bye-bye na, day. Babay, may ka? Bye. Nay, sa muli ko mo, nay. Ulit sa mi. Balik kami ugma.